tingnan natin itong craze about Adamant Coin. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play to earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya let's go! Ito guys, tingnan na natin itong Adamant Mine. Medyo nagkaroon ng craze ito lately kasi umangat lang naman siya ng 200% no, since December 27. No? Nagkaroon siya ng mga New Year or Holiday Rally. At nandito na yung kanilang laro. No? You can click play now, which is mamaya susubukan natin. Tingnan muna natin yung mga details dito sa Adamant Mine. So yung laro nito, more on dig lang daw. At mag-find ng Adamant, no? Then yung nga, may mga bomba and diamonds as well. So mamaya i-explain ko yan later on. So ang kanilang mantra kasi, play and earn, donate and burn. So mag-earn kayo, yung ibang mga earnings dito ay mapupunta sa charity at iba i-burn to keep the supply low. Then in the future, they will have some NFT market as well. Pag pinindot nyo itong ADMC na to, mapupunta kayo sa page na ito. Yung parang white paper na rin nila ito eh. So, let's review. So, sabi nga dito, no, yung static reward system nila, 10% of every transaction is split into two parts. No? 5% distributed to holders and 5% is burned. Totoo yan guys. Dahil bigla lang nagkaroon ng parang butal dito sa ADMC. So, masasabi natin na legit yung kanilang pag-hold, then mag-earn ka na. So, yung tokenomics nila guys, 1 trillion ADMC tokens. Then yung nga, nabanggit ko, 5% ang ating rewards, no? Via the redistribution tax every time you buy or sell. Then 5% is burned, 5% is redistributed, then 60% of tokens collected by the charity wallet will be donated. No, depende sa anong magiging boto ng community. Kaya kung gusto yung sumali dito sa community nila, punta lang kayo sa Discord nila. Meron din silang Telegram. And syempre, no, for more updates, pumunta din kayo sa kanilang Twitter account at i-follow nyo, no, at Adamant Coin. So ito yung naging allocation nila, no? Game reward 64%, nung IDO 18%. P2P, B2B 4%, devs and marketing 10%, private sale 2%, and airdrop 2%. Lahat yan ay may corresponding wallet na pinakita nila dito sa kanilang white paper version 4. Ayan, makikita nyo yan, yung mga contract address. You can check it, no? Afterwards you see this video. Kitang-kita naman po yan. Yung nga, listed sila sa CoinMarketCap, CoinGecko, BSCScan, AssureDeFi, PooCoin, pati dito sa Flexi.io. And pwede nyo ma-purchase ang kanilang token sa PancakeSwap, PooCoin, pati sa P2P, B2B guys. Ganun lang kadali. Nandito rin instruction on how to buy. Kailangan nyo ng MetaMask. Pumunta kayo sa PancakeSwap.finance. I-trade nyo. Okay, very similar lang sa ginagawa natin. Then, ang importante dito, yung slippage is 12%. Okay, then swap. Ganun lang kadali. So yung nga nabanggit natin, automated, no? Burn sila 5%. Then may rewards tayo 5%, 20% game reward tax will be sent to charity wallet. Mamaya papakita ko yan dito sa Adamant Mine game nila. Then rug pull proof daw ito. Alam nyo guys, so yung rug pull is when the liquidity ay nawala. Ganun lang kasimple yon. So yes, lock ang kanilang liquidity. Makikita yan dito sa cointool.app, no? Ayan, no? Kitang-kita, lock po ang liquidity nila. Pwede nyo i-copy-paste dito sa lang white paper version 4 yung link ng lock tokens. Then, fully public and KYC yung team members nila. Yes. Ayan po sila, no? Pinoy devs ito. Kitang-kita. Walang tinatago, walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lang, oh. Nandyan, no? Kitang-kita, oh. At isa pa sa titingnan nyo yung game rewards kung nakalock, no? Yeah, so nakalock daw kasi dito minsan kung yung liquidity is nakalock nga pero game rewards hindi nakalock, delicates 'yon. We've seen it, no, for the past games sa kinover natin, masayt sa ulo 'yon. And syempre, no, audited po sila. Yan, Black Audit Report. Ayan, kitang-kita naman. Nandito rin yung detalye ng kanilang Adamant Mine game. Ayan, so play to earn, donate and burn nga sila. 2D pixelated yung laro. So, yung gameplay, papakita ko na lang mamaya. Pero basically, magkakaroon ng parang mapa. Then 76% doon soil, wala kang makukuha sa pagmamine. 2% lang doon ang makakuha ka ng ADMC. Where the 60% of the token will be burned, 20% will be earned by you, then 20% mapupunta nga sa charity wallet. Doon yung diamond, magbibigay sa'yo ng extra energy.
Then yung bomb, babalik ka sa umpisa at maglulus ka ng 20 energy. Sa umpisa, 100 energy ang makukuha mo. Then, magre-regenerate na lang yung inyong energy every hour. Tapos, maliban sa lang normal mode na laro, meron din silang survival mode. Walang energy, pabilisan lang. No? Depende, pabagsak ka lang pabagsak, then pabilisan ng pindot. Either bomba or adamant ang makukuha mo dito. Out of the 1 trillion na ADMC token, 640 billions ang naka-allocate for block rewards, okay? And wala pa silang marketplace. If you want to stake, you can go to Empire Dex to stake the ADMC token. You can check the news tab dito sa lang website. Ayan, transparent naman sila. Then yung mga charity na tulungan nandito sa kanilang website. At pwede ka rin bumoto kung ano yung charity na gusto mong tulungan. Lalagay mo lang yung wallet address pati email address mo. Ganun kadali. So, alam ko na, nainip na kayo. Let's play this. Tignan natin kung paano laruin to. So, para laruin, i-click lang natin play now. So, mangyayari yan, i-connect yung ating game sa ating wallet. No? Sign lang tayo. At di ko alam bakit hindi nakita, pero nakalagay dito, you will be needing 10 million ADMC para makalaro nitong Adamant. So, let's start with the normal. Ayan, 100 yung energy natin kasi alam nyo naman, di pa naglalaro. Gusto ipakita ito sa inyo na para sa ating ma-experience. Then, yan. So, down, left, right lang ang pipindutin natin dito like this. Down, right. Yun, may adamant tayo nakuha. So, yan lang siya. Okay? Iwasan natin bomba, maliban lang kung gusto natin ulitin itong larong ito. Ayan. So, yan siya. Ito yung laro niya. Ayan, no? Kukuha lang tayo ng kukuha. Ang problema, for example yan, no, dapat pala doon tayo pumunta para makuha yung adamant. Okay, kung hindi, babalik na tayo. So, sibuan natin pa rin. Yan, tapos bomba, boom. Sabog, no? We earn 3 adamant. No? Kahit na nabomba ka, it doesn't mean na yung nakuha mong adamant ay mawawala. Hindi, babalik ka na sa umpisa, maglulus ka ng 20 energy. Play again tayo. So, meron lang tayong 69 na energy. Tignan natin kung ilang adamant ang makukuha natin, no? Basically, doon. I-minus yun na yung 20 kasi ginawa ko yung for experimentation. So, down lang tayo ng down. Mga tayong adamant. Kuha tayo ng diamond. Then, kunin natin to. So, ang daming bomba doon. Ang importante, makuha natin yung mga diamond para may extra energy. Down, down, down lang tayo. Kita. Ayan. Down. Ayan. So, go lang. Magmina lang tayo na magmina. Ayan. Ayan, ilan na? Ito na. Damn, sayang. Di ko makukuha yung adamant doon. Okay lang. Meron pa dito sa baba. Ayan. So, dig-dig lang ng dig. Si Shiba Inu ba to? Ayan. Walang energy. Kuha ng energy. Ayun, nakikita nyo yung dalawang adamant doon. Okay, dagdag energy. Ayun, no? 1, 2. Ayan. Wala na tayong energy. Ito, madadagdagan yung energy natin. Ayan, no? Boom. Kaso, di ko alam kung saan ako pupunta. Dapat pala doon sa gilid. Okay. Siguro dito tayo. Ayan. 1, 2, 3. Tagal naman ng mga adamant. Ayan, napaparami lang ako. Sayang. Okay. So, mukhang madededs na tayo kasi wala na tayong energy kasi kailangan yun, guys. Sana makahabol pa kasi sayang dalawa. Oops! Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na tayong energy. Boom! So, we earn 13 adamant. Exit to main menu tayo. Tignan natin yung rewards natin. 16! No? 16 na. So, yung computation ng rewards dito, hindi yung 16 na yun na yun, ha? Kasi, sobrang baba naman nun, no? Wala pa sa centavo. So, ang computation yan, guys, is 16 times yung current block reward. Yung current block reward na yan, ay nagbabago yan, depende, syempre, sa computation ng mga devs. So, sabi nila, mas mataas ito dati, pero ngayon, tingnan natin kung magkano yung kinita natin, no? Doon sa 100 energy na yun. Partida, di ba? Nagpaka-bomba pa tayo kahit hindi naman dapat. So, 16 times 90,000 is 1,440,000. Yan yung nakuha nating adamant coin. So, magkano to sa peso? Uy, pwede na, ha? Seryoso ba yun?
Baka mali yung computation ko eh. Totoo nga. Around 400 pesos. Wow. Yun lang masasabi ko. So, yun yung ating pagka-compute based sa paglalaro natin kanina. So, pag kililim natin to, may gas fee. So, I highly suggest na medyo marami na yung idamat na nakuha natin bago natin kunin. Kaya pala ang laki kasi nakalimutan natin, nabanggit natin kanina. 60% of the token mined will be burned, 20% mapupunta sa charity, then 20% ang ating reward. So, base dito sa ating computation, 460 pesos worth of adamant coin ang i-burn nila. Grabe pala talaga tuwing naglalaro tayo, buwabawas yung supply. Then 20%, no? Hati kayo pala, no? Press kayo do sa unang laro ay 78 pesos ang nakuha mo, pati yung charity. Then 2 times a day pwede kang maglaro, so around 150 pesos a day, not bad na for me. So pwede talaga. So habang nagmamine kayo ng Adama, dumadagdag yung experience nyo. So sa future updates, importante daw itong leveling up, kaya maganda makalaro na rin kayo nito kasi marami pa silang balak dito sa project na ito. Ngayon, tingnan naman natin itong survival. So, pwede ka pa na mag-addict dito kasi unlimited energy dito sa survival eh. So, top to start lang tayo. Ayun, no? Automatic siya bababa. Ayun. Ayan, ito pala mas maganda. Okay. Makakuha tayo ng adamant. Basta di ka mabobomba. Ayan. Ayun, no? Yun. Ingat lang, ingat. Parang buwibili sa bata-bata gali pagbagsak ka. Diba? Pansin nyo rin. Ayan. Kaya chill lang tayo dito. So yun, madami. Yung madami dito. Oh, jackpot! Yes! Ayan. So tuloy-tuloy lang siya, diba? Chill lang. Kasi di tayo nabobomba. Okay. So, I will skip the part na, no? Kasi medyo matagalan dahil sa ating husay. Yabang eh, no? So, grabe guys. Sobrang bilis na. Ala. Seryoso? Ala. Oh, buti na lang. Malakas pa rin ang ating action. Okay. Oh, dito lang muna tayo. Oops, yeah. Money popcorn. Ayun, no. Ang bilis. Grabe. Ayun, no. Ha. Hindi yung madadali. Nadali ako. Nakakuha tayo ng 94 adamant doon. Okay din pala yung survival eh. Pero guys, sabi dito, yung survival mode nila is yung play to earn niya will come on quarter 2 2022. So at least nakuha natin kung ano yung preview nitong survival mode dito. So for red flag, no, tinandin natin para maging aware tayo. Actually, itong no prior similar token contracts ito, nung tinignan ko siya is same din siya ng mga meme coins eh. Pero take note guys, marami kasi siyang supply. Kaya it is common naman sa ganon, no? Sa mga meme coin, di ko alam kung meme coin to, pero marami kasi siyang supply, but with the burning mechanism, mukhang lilit naman yun in the future. Kaya di ako nag-worry dun sa unang sinabi ng token sniffer. So ito, kailangan natin i-check yung maximum transaction amount, no? Kasi walang max transaction amount. Yung mga ganito no, source does not contain free modifier, na audit naman sila, di ba? No? Black audit, wala naman nakita na mga ganito eh. So I think meron lang specific din to si token sniffer kung ano yung gusto niyang makitang mga apps or something. For example, itong liquidity lock, di ba pinakita ko kanina, lock naman yung liquidity niya. Pero dito sabi niya hindi, kasi gumagamit sila ng coin tool eh, hindi naman sila gumamit ng deep lock or unicrypt sa paglalak. Then ito lang, no, yung may holder kasi na above 5% yung chinek ko. Yan si kuya, sana hindi tayo buhusan nito. Hindi ko lang kung dev wallet to kasi di naman siya wala naman siya dun sa white paper na nakita ko na wallet eh. But still yung iba naman kita naman natin na yun sila. So ito yung rewards contract. So unti-unti na nauubos guys, no, from 640, 530 billion na lang. So even hindi ownership renounced, no, ano naman sila Team Doc, so okay lang.
So yun lang nakikita ng red flag itong token sniffer. And yung token burns, ngayon pa lang din sila nagbo-burn kasama ng burning mechanism nila. Then kung mag-uumpisa kayo dito, sabi daw 10 million. So magkano ba yon? So around 2,700 pesos. No, pag kinonvert nyo. So maglagay lang kayo ng mga 12%. Sabihin mga 3,000 na lang. Para sure na makukuha nyo yung 10 million ADMC at mga pag-start sa larong ito. At yun nga, sabi ko nga, every 1 hour yung kanilang pagre-refill ng energy, which means 10 energy per hour kasi 10 hours for the full energy. Pwede ulit natin ito laruin. At yun lang yung ating mga information na nakita sa larong website, sa game, or sa mga third party na website, no? And kung papasok kayo dito, I know, no? Cheapskate ito, less than 5,000, 3,000 lang, makakapaglaro ka na ng Adamant Mine. But always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. At i-enjoy nyo lang itong pagdidig ng pusa or aso na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!